Boy, bakang binungsining sual na ng layaan kaya't ito kamu katamitin ay nang hean karakter doon siton boy ba nang lautun kakaltiap boy ba katamitin na sale boy ba nilangan na Servitiri Anlangda Samtadang nasi Kaluntung Pantang Tadang sabi na Boy ba ang sanin hatu Sayon tang bentukan si setiang Dong silaw ang ni Jerusalem ang Panginoon ay kinabibiyasi. Boy ba natin di ko nakali Boy ba nilangan na Servitiri Anlangda Samtadang nasi Kaluntung Pantang Tadang